Shook tayong lahat last April 19 sa balita ng pagpanaw ng K-pop A-lister idol na si Moonbin, ang lead vocalist at main dancer ng sikat na grupong Astro. Nasa peak ng karir niya si Moonbin. Back-to-back concerts at world tour, TV shows, K-drama, at sari-saring endorsements. Kaya't ganun na lamang ang pagkagulantang ng lahat sa balita ng kanyang apparent suicide at a very young age of 25. Pero hindi ito ang unang balita ng suspetsyang pagpapakamatay ng isang celebrity sa Korea. Sadly, napakarami na nila over the years. At hindi lang sa show business, pati sa mundo ng sports ay marami rin ang naging biktima ng suicide. At maging sa mundo ng politika. Ang pinaka-pinag-usapang suicide sa mga government officials ay ang kaso noong 2009 ni former President Roh Moo-hyun na tumalun sa bangin matapos masangkot ang pamilya at mga kaalyado sa usapin ng korupsyon. At hanggang sa mga karaniwang mamamayan, natabunan ng news ni Moonbin ang pagkitilin sa buhay ng mga kabataan noong mga araw din yon. Ilan na din ang mga storya ng family suicides ang naipost natin sa ating Facebook page. Buong pamilyang naglason, tumalon sa building at mayroon pang biglang naglaho at natagpuan na lamang na sakay ng kanilang kotseng nakalubog na sa dagat. Halos hindi na nakakagulat ang balita ng suicide sa Korea dahil sa taas ng bilang ng mga kaso. Noong 2021, ayon sa datos ng Statistics Korea, umabot sa 13,352 ang cases ng suicide sa bansa na on average ay pumapatak sa 37 katao kada araw. 37 katao kada araw. Sa parehong datos, lumalabas na suicide ang numero unong sanhi ng pagkamatay ng mga nasa edad 10 hanggang 40 sa Korea. Pangalawa lamang sakit na cancer. Sa ngayon, Korea ang may pinakamaraming kaso ng pagpapakamatay among the OECD countries o yung mga developed o mayayamang bansa. Ayon sa OECD, nasa may 25 kada 100,000 katao ang nagsusuicide sa Korea. In comparison, ang Pilipinas ay mayroon lamang na 2 suicide cases per 100,000 people as of 2019. Kaya ang tanong na lahat, bakit? Para sa mga fans ng K-pop at K-drama at maging sa mga Pinoy na nakarating na dito, Korea is a very beautiful, rich, developed country. Napakababa ng crime rate, hindi palasak ang droga, edukado at disiplinado ang karamihan ng mga mamamayan. At maituturing na maayos ang pamamalakad ng pamahalaan. Kaya nga, bakit? Hangul, hangul의 기준이 다른 것 같아. 돈이나 아니면 뭐 사회적 지위나 자기 꿈을 달성을 못 하든가 자기 목표를 못 이루면 life is the end라고 생각하는 것 같아. 한국에는 서울대학교, 연세대학교, 뭐 고려대학 유명한 좋은 대학교들이 있거든요. 애들이 어릴 때부터 좋은 대학교 보내려고 애들이 공부하기 싫어도 엄마 아빠들이 영어도 시키고 수학도 시키고 남들보다 좀 더 잘하기 위해서 좀 더 못하지는 않도록 좀 공부를 많이 시켜요. 그러니까 좋은 대학교 가서 네가 좀 잘 살아야 되니까라고는 하는데 한국에서 연예인 그리고 셀럽 유명한 사람들 자살 기사 너무 많아요. 그래서 그냥 커먼하게 오 힘들면 자살할까? 라는 생각이 많아요. 한국의 첫 번째 한국의 교육 문제 좋은 대학 가기 위해서 두 번째는 부모님들이 자녀들에게 기대하는 행복 수치 지수가 달라요. 돈이 많으면 행복하다. 그러니까 좋은 직업을 가지면 행복하다. 그 자녀들이 행복할 수 있는 방법보다 부모님들이 원하는 직업 방법들이 문제가 된다고 생각해요, 저는. 세 번째는 그들의 아이덴티티가 정립되지 않아서. Teaching in Korea for a long time, but I have kids that
they are not really interested in learning. They were just there kasi the parents pushed them to study, to send into an academy. Na hindi naman sila, they're still young and my life din sila, they wanna play, but they are pressured to, kasi social pressure, yung kapitbahay ng namin, yung mga anak nasa ganitong academy, kami din dapat ganun. Kasi yun yung social trend dito talaga. Pwede nating i-categorize sa tatlo ang main factors. Bakit nga mataas ang suicide rate among Koreans? Ang tingin kong numero unong factor ay living in a tough society. To understand that, kailangan nating balikan ng bahagya ang Korean history. Korea used to be one of the poorest countries in Asia up until the 70s. Mas mayaman pa ang Pilipinas sa Korea noon. Hindi din mayaman sa natural resources ang Korea, di tulad ng Pilipinas. So, ang pwede lang nilang pagkakitaan ay mainly ang mga tao nila, ang human resource nila. Nagsimula sila makabangon sa kahirapan by sending Korean workers to Germany. And the remittances sent by the Korean workers back home started boosting their economy. Dito na nagsimulang pumasok ang Korea sa manufacturing and assembly. Kukuha sila ng raw materials sa ibang bansa, ia-assemble dito, at i-export sa ibang bansa. Diyan nagsimulang yumaman ang Korea, at diyan na din nagsimula ang kultura ng pali-pali. Yung dapat mabilis ka sa trabaho, dapat efficient ka, dapat matalino ka, dapat magaling ka para makapasok ka sa mga malalaking kumpanya. At yan ang naging mindset ng mga Koreans mula 1980s up to now. Dapat magaling ka para maging matagumpay ka sa buhay. Isang taon pa lang ang bata dito ay dinadala na sa mga daycare at sinisimula ng turuan. As soon as they enter formal schooling, ipinapasok na sila sa English, math, piano, taekwondo at kung ano-ano pang academy. Dito na uubos ang malaking pera ng mga magulang, kaya't magastos magpalaki ng mga bata dito. Sabi ko nga sa mga kaibigan kong Koreano, di huwag niyo ipasok para everybody happy. Ang sagot nila, mapapag-iwanan daw ang mga anak nila. Kaya kahit weekends, nasa academy ang maraming mga bata dito. Even before the smartphone era, bihira kang makakita ng batang naglalaro sa kalye dahil halos lahat sila nag-aaral. All because dapat magaling ka. Papasok ng high school, normal sa mga bata ang umalis ng bahay ng 7 a.m. at umuwi ng 10 p.m. or even 12 midnight dahil busy na itong mag-review para sa college entrance test o yung tinatawag na sunong. Itunturing ng maraming Koreano na ang score mo sa sunong ang magdidikta ng magiging buhay mo. Bakit? Depende sa score mo kasi kung makakapasok ka sa magagandang universidad. For example, sa Sky Universities, they only accept applicants na nakakuha ng highest marks sa sunong. At maraming malalaking kumpanya dito sa Korea naman ay natanggap lang ng mga empleyado na galing sa mga sikat na universidad. So as you can see, di pa man pumapasok sa adulthood ang mga Koreano. Sobrang pressure at stress na ang pinagdadaanan nila. Yung tipong mula pagkamulat ng isip mo, sinaksak na sa kukote mo na pag mababa ang nakuha mong score sa sunong, hindi ka na makakapasok sa magandang kumpanya. Hindi ka nayayaman, hindi ka magaling at failure ka na. Boom! Suicide. Estudyante pa lang yan. More stress and pressure will welcome them pag pumasok na sila sa workforce. Ngayon ay nagsisimula ng bahagyang magluwag sa work culture dito. But when I first worked at a Korean company 23 years ago, 7 a.m. to 8 p.m. or sometimes 10 p.m. pa, Monday to Saturday ay nasa opisina kami. Minsan pati Linggo, kailangan magtrabaho ka. Nakakauwi lang kami na maaga pag may company dinner or huweshik na compulsory pa ang attendance. At dahil lahat ng lalaking Koreano ay pumasok sa military, ganun din ang kultura sa trabaho. Dapat sunod-sunuran ka sa mga seniors mo at normal lang na sinisigawan ka, minsan pinipisikal ka pa. Kung napanood nyo ang 2014 K-drama na Miseng, ganun-ganun ang setup sa mga Korean offices dati. Ang tindi din ng competition lalo na sa mga chaebol companies. So, pagod ka, stressed ka, nasisigawan ka palagi, tapos di pa mapopromote, boom! Suicide. Of course, kasama sa adulthood at parenting ay ang financial issues. Mahal ang bahay, mahal ang mga academies, mahal ang bilihin, mahal ang insurances, lahat mahal. Yung iba, i-invest sa business or sa stock market ang ipon nila. Or worse, uutang pa sa bangko, tapos malulugi. Boom! Suicide. Mababait ang mga Koreano in general, pero mahirap mag-fit in sa society nila. Yung edad mo, yung educational background mo, kung saan ka nagtapos, kung saan ka nagtatrabaho, saan ang apartment mo, anong kotse mo, kung nagtatravel ka ba, kung maganda ka, kung naka-branded bags ka. Hindi siyempre lahat ng Koreano, pero marami sa kanila go through all this social pressure. At speaking of pressure, yan.
Yan ang sobra-sobrang dinaranas ng mga K-pop stars mula sa pagiging trainees ng ilang taon hanggang sa pagsikat nila. Pressure to look good, to perform perfectly, to accommodate the fans, to make money. May mga times na hindi natutulog, hindi kumakain at walang pwedeng kausapin ang mga ito. Ang nakikita lang natin ay ang nakakaaliw na performances nila. Pero what we don't see ay ang years and years of non-stop practice at training. At may hangganan lang ang stress na kayang i-handle ng mga utak natin. Plus, dagdagan mo pa ng pagod at puyat. Kaya yung iba dito, di na kinakaya. Boom! Suicide. Factor number two ay being alone and feeling lonely. Pwede namang alone but not lonely, di ba? Pero I think marami sa Korea ay both alone and lonely. According to Statistics Korea, 33% of Korean households live alone. Parami na din ang parami ang mga Koreanong ayaw na mag-asawa o bumuo ng pamilya. Maraming Koreano ay ayaw na din makipag-date. At lumalabas sa isang survey nito lamang 2021 na 1 out of 3 adults in Seoul had no sex for 1 year. Aminin natin malaking natutulong sa mental health ng intimacy o yung may nakakayakap o kahit man lang may nakakausap ka. There's basically nothing wrong with not having a companion. Pero kung may dinadalang problema ang isang tao at wala siyang kasama para madamayan siya, boom! Suicide. Malaking porsyento din ng mga kinikitilang buhay nila ay ang matatanda. Hindi kasi uso dito ang magpapamilya ka tapos kasama mo sa bahay ang mga magulang mo. So, normal nang naiiwang walang kasama ang matatanda o dinadala sila sa mga nursing homes. 65 years old ang retirement age. And after that ay wala na din halos tumatanggap sa kanila for work. So, imagine this. Buong buhay mo, minindset ka na dapat magaling ka. And you work very hard para itaguyod ang family mo. Just to finally end up na kayo na lang ng asawa mo, then eventually ikaw na lang. And harshly, parang wala ka ng silbi sa society. Boom. Suicide. And considered pa ding tabu ang usaping tungkol sa mental health dito. Bagamat marami ng in-established na hotlines at help centers ang Korean government para may malapitan ng mga Koreano kapag may pinagdadaanan sila, many still prefer not to talk about it. Hindi din uso makipagmaritesan sa mga kapitbahay. Karamihan nga dito, hindi kilala mga kapitbahay nila. Kung tayong mga Pinoy, apat na buwan ng Pasko, maingay ang bagong taon, may mahal na araw, may piyesta, may undas, etc. etc. Kung kailan nakakasama natin ang mga pamilya at kaibigan natin, ang mga Koreans usually ay nami-meet lang ang mga pamilya nila twice a year. During Thanksgiving at Lunar New Year. Sa atin, normal ang birthday celebration kahit walang pera at hindi unusual na umagahin kayo dahil sa video ko eh. Dito, maswerte na kung mag-blow sila ng cake sa bahay kasama ang asawa at mga anak. Bawal pa mag-ingay kasi ire-report ka ng kapitbahay mo. Ang kasal dito, 30 minutes, tapos na. Tapos kakain lang sa buffet restaurant, tapos uwi na. Where sa atin, di ba, gusto na mag-honeymoon ng bagong kasal pero ayaw pang umuwi ng mga bisita. Dito wala silang ganong human connection, ika nga. So, a lot of them virtually feel alone and lonely. Boom. Suicide. Third possible factor ang tinatawag na Werther effect na nagsasabing may mga taong nagsasuicide dahil nakita nila ito sa iba. Lumalabas sa isang pag-aaral na 3 out of 11 suicide cases ng mga celebrity sa Korea noong 2005 to 2009 ang nagresulta sa mas mataas na suicide rate ng buong population. Nang magbigti ang artistang si Lee Eun-joo noong 2005, marami din sa mga nag-suicide noong panahon yun ang nagbigti. This is especially true in the recent years of Hallyu Wave, na maraming kabataang Koreano ngayon. Ang gusto nila paglaki nila ay maging entertainer din tulad ng mga idols nila. Kaya sa news, hindi natin ganun binabalita ang mga suicide cases dahil iniiwasan din ng media na masyadong ma-highlight ito at pamirisan pa ng mga kabataan. Tila naging normalized na ang suicide sa Korea. To the point na I remember sa office namin, pag may nababasa akong balita tungkol sa suicide, shock na shock ako habang kinakwento ko sa mga kasamahan ko. Pero yung reaction nila, parang wala lang. Parang hindi na bago sa kanila makarinig ng ganong balita. In conclusion, pagsamasamahin mo yan, yung matinding social pressure na dapat magaling ka, tapos wala kang makausap o mahingahan, at nahihiya ka magpatingin sa doktor, tapos makikita mo ang iniidolo mong celebrity taking his own life. And you live in a society na tila normal lang ang suicide. Boom! You sadly end up with a lonely country having the highest suicide rate among the developed countries in the world. So ano nang ginagawa ng Korea para malutas ang national crisis na to? Just 5 days before Moon Bin's death,
nag-anunsyo ng 5-year plan ang Ministry of Health and Welfare ng Korea para mapababa ang bilang ng suicide sa bansa. Korea also even considered designating a loneliness minister. Grabe, no? Tulad ng sa Japan, para mas matutukan ang krisis na to. Ang Seoul government naman, ginagawa ang lahat para mabawasan din ang bilang ng Han River suicides kung tawagin, by installing bells and alarms at lifeline phone booths sa mga tulay. Nilagyan na din ng mga harang ang mga tulay at pati ang mga subway stations para hindi madaling makatalo ng mga tao. Tayo, anong pwedeng takeaway natin dito? Una, kung may problema ka o may dinaramdam ka, seek help, preferably professional help, mula sa mga doctors, therapists, or trained counselors. Pero kahit sa kaibigan o kapamilya mo, ihinga mo yan. Pangalawa, para sa mga Pinoy na nasa Korea at sa mga may kaibigang Koreano, in an ironic way, maswerte tayo at naging resilient na tayo dahil sa dami ng problemang naranasan natin sa bansa natin. Baha, kalamidad, kahirapan. So siguro bilang mas matibay tayo, maybe we can make the Koreans around us feel na nandyan tayo para makinig sa kanila. More often than not, ang mga taong may problema, hindi naman nagtatanong yan ng solusyon. Naghahanap lang yan ng mahihingahan, ng kaibigan. And finally, every time we are confronted with challenges, ang dalawang natutunan kong approach ay 1. Gratefulness. Try to see life as half full and not half empty. Kapag sinimulan mo ng titigan ang nag-uumapaw na blessings mo sa buhay, ikaw na ang mahihiya sa sarili mo kung bakit ka nalulungkot in the first place. 2. God. It doesn't matter kung anong religion mo or if you believe in one, but the power of prayer can do wonders. Follow Pinoy in Kimchi Land sa YouTube, Facebook at Instagram para sa iba pang mga video tungkol sa mga ganap at issues dito sa Korea tulad nito. Anyong ika sa'yo? Jujur sa inyo, may dumuli na ako. Pinsanayo. Kakam. Kasi. Dumuli na ito din. Kaya tin, kaya urabarin ng gusto ko siya na ju. 펑펑 울고 나면 좀 진정이 된다 그래야 되나?